magandang araw sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Mae Princess Bolivar ang inyong maasahang lingkod bayan. Ricafort ang nag-iisang chikadora ng masa. Tapat, Maasahan. boses ng mamamayan. Ito ang Istoryahan Sessions. My darling, I love you, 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 I love you. Hello sa ating mga listeners over there. Kamusta naman kayo? We hope that you are all doing fine today. Di ba, partner? Yes, partner, kasi mahaba-habang chikahan na naman ang ating gagawin for today. So, kung ako sa inyo, gather your snacks with you, just sit back and relax and enjoy the rest of the show. Nako, oo naman, partner. And speaking of chikahan, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Bird Box movie and social context. Ikaw, partner, napanood mo na ba ang Bird Box movie? How was it? Of course, partner, hindi lang isa, dalawa, kundi 3 times kung napanood siya. Why? Because I just love the movie itself and cinematography, the actors and actresses, and the thrilling episodes were just really nice and lit. Our thoughts are parallel, partner. That was really accurate. And especially today that we have a lot of social problems in the community, why not we relate Bird Box movie with social context? It will surely lend an inspirational lesson and will serve as an eye-opener to everyone. That is so true, partner. Kaya naman sa ating mga listeners dyan, pakigalaw ng ating baso. We want to hear your voice and gusto rin namin malaman yung mga thoughts and opinions nyo with regards to our topic for today's episodes. Yes, partner. All you need to do is to call us via video call. Just search our Facebook account, which will be flashed below. We'll just ask you certain question at sasagutin niyo ito with your most honest self. Okay, are you ready? The first question is, how can you describe the characters of the movie in terms of how they live and behave on the environment they are in? Okay, so wait lang tayo ng ating caller. So, hello guys. Sorry kung naiba yung place namin. Dun kasi sa dati naming pwesto, medyo mahina yung internet connectivity. Okay, so with that, let's continue our program. At nagalaw na nga ang baso, partner. We have our first caller. Hello to you. What's your name po? Ay, tagasan. Hello, my name is Putian from Matakon, Pulanga, Albay. Nakadepende talaga sa lugar na ginagalawan natin ay yung mga behavior as well as attitude natin. After ko mapanood ang Bird Box movie, masasabi kong napakahirap ng kanilang sitwasyon. Kapag sila ay nasa labas, they needed to have the blindfolds on. Dahil malalaki sa alanganin ang kanilang buhay kapag wala ito. And they based their trust at the Bird Box. Dahil ito ang nagre-representa sa kanila ng kalayaan at nagiging matalila at pananaw nila sa labas. Hindi sila maaaring makasalamuha basta-basta at di rin sila maaaring mapapasok ng taong nasa labas dahil malalagay sa kapahamakan ang kanilang buhay. Kumbaga, based sa mga nangyari, mas pinili nilang protektahan iyong mga sarili nila. Our social context contributes a lot the way we think and act as a person. Tulad na lamang ng mga batang si boy and girl na namulat sa isang magulong lugar. Nagkaroon sila ng malay sa loob ng isang kwarto na hindi nila maaaring makita kung ano ang nasa labas. They just base themselves sa mga turo ng parents nila on how to protect themselves. Sa kwentong ito, kahit napakahirap ng kanilang sitwasyon, ay hindi nagkulang ang kanilang mga magulang sa pagdisiplina, pagturo at pagmamahal sa kanilang mga anak. Social context affects how we perceive other people, gaya ng nangyari sa Bird Box movie. Nawalan sila ng tiwala sa mga taong nakapaligid sa kanila dahil sa mga masasamang nilalang na gusto silang saktan. They choose to protect themselves first rather than magpapasok ng ibang tao na they think will also harm them. Social context affects our day-to-day experiences, and it directly or indirectly affects how we behave as an individual. Okay, thank you to our first caller, Julie.
So, totoo nga naman yung mga sinabi niya. But, just to add to her statement, parang mas na-trigger din yung panic reaction ni Mallory at the same time ng mga ibang characters because dun sa mga nakikita nilang accidents sa streets, merong mga nag-attempt mag-suicides and the like. Let's move on for our next question, partner. Okay, for our second question, what portion of the movie stays with you after you've seen it? Is there unity even though they have different beliefs and cultures? Okay, we have our second caller. What's your name po and taga-saan ka? I'm April Jane Corbilla from Buhi. I'm a big listener of your podcast, and now I'm really glad that I had chance to share my thoughts regarding to this kind of topic. Our social context produces opportunities and obstacles that shape our behavior of workplaces and spaces we live. Tulad na lamang ng Bird Box movie. Habang pinapanood ko ito, marami ako natutunan at natuklasan kagaya ng simula ng pelikula habang ipinapaliwanag ni Mallory ang kanyang pagpipinta sa kanyang kapatid. Lahat ng mga taong ito ay magkakasamang nakaupo sa isang madilim na silid, nakatingin sa kanilang mga telepono at hindi nagpapansinan sa isa't isa. Ipinaliwanag ng kanyang kapatid na babaeng mukhang may isang grupo ng mga taong magkakasama, ngunit lahat sila ay mukhang malungkot. Just like with the social context, we rely interaction and connection with the people based on the physical environment we are in. Maaaring naroon sila sa madilim na silid, kaya hindi sila nag-uusap-usap o marahil ay hindi sila komportable roon. Social context have a powerful effect on the individual's behavior through various mechanisms. Tulad na lang ng pinakita sa pelikula, ang hindi pakikipagsalamuha sa ibang tao dahil iniisip nila ang kanilang sariling kapakanan. Hindi sila basta-basta nagtitiwala sa iba at nawawalan sila ng kumpiyansa sa ibang tao dahil sa lugar at pangyayaring na kung saan sila naroon. Social context also helps shape attitude, values, belief, stereotypes, and stigma of a certain individual. Tulad ng mga ibang characters sa pelikula, kapag sila ay nasa labas, kailangang isuot nila ang kanilang mga piring dahil ang kanilang kapalaran ay nakasalalay dito. Ibinabatay nila ang kanilang tiwala sa kahon ng mga ibon. Tulad nga ng sinabi ko, ito ay kumakatawan ng kalayaan at pananaw upang maging mga mata para sa kanila. Iba-iba tayo ng lugar na ginagalawan na maaaring makaapekto sa kung paano tayo makihalubilo sa ibang tao, kung paano tayo kumilos bilang isang mamamayan. Ngunit ang mahalaga rito ay may natutunan tayo. Thank you to our second caller, April. Based sa mga sinabi niya, I will just add about the demographics and identities. So, lahat ng mga characters within the movie have the intersection in their identity. Merong mga mahilig uminom ng alak, merong mga fan ng physical fitness activities and the like. So, this identity intersection really affects on how people behave and connect with each other. Di ba, partner? Yes, partner. Yes, okay. So, let's move on to our next question. Get ready to our third caller. Okay, for our third question, in what ways can you associate Bird Box movie in social context? Okay. So, wait tayo ng ating caller. Okay po ba kayo sa ating mga listeners dyan? Pwede po kayo yan. Okay, so kung gusto nyo ma-shoutout, just comment to our live podcast. Okay, so here we are. We have our third caller. Hello to you. What's your name po and taga saan ka? Hello po, I'm Jamby Bodino from Balatan. The social context in which actions take place plays a major role in our behavior. Just like the Bird Box movie, lahat ng karakter ay may iba't ibang paniniwala, emosyon at karanasan sa buhay at nag-trigger lamang ito ng lugar kung saan marami silang masasamang karanasan
katulad na lamang ng pahirapan ng pagkuha ng pagkain hanggang sa paggawa nila ng paraan upang masolusyonan ang mga dumarating na pagsubok sa kanila. Dahil sa madilim at di maayos na lugar, sila namulat. Natutunan nila kung paano kumilos at protektahan ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng paglalagay ng piring sa kanilang mata, which result for their ignorance on what is really happening in their surrounding. The negative energy that they experience in the specific setting of the movie affects on how they connect with other people. Hindi madali dinanas nila kasama ang kanilang mga pamilya, ngunit naging matatag pa rin sila. Okay. Ano masasabi mo, partner, sa sagot ni Jamby? Well, yes, tama nga naman partner, hindi madali ang kumilos nang nakapiring ang mata, di ba? Definitely agree, partner. Lalo na sa part na kailangan na maging matatag para lang sa maitaguyod natin ang ating mga sarili at habang tinutuklasan at kung ano ang nangyayari sa paligid. Ngayon, mahirap ang wala nakikita. Buti na lang at may bagong mga teknolohiya na ating nagagamit dun sa pagkuha pa lamang ng pagkain at sa mga iba't ibang mga Yes, partner, kaya mo yan. Was yourself. para wala na ako naiuga. parang sa lahat ng mga ginagawa natin, kailangan talaga natin na maging matatag. Yes, definitely, partner. That is so true. So, now let's move on to our last caller kasi parang nauubusan na tayo ng time. So, ito na ata yung ating last caller. Okay, so, partner, ano ba yung ating last question? For our last question, in your opinion, what things can you say to other people experience in real life based on the film? Gaano sila naapektuhan sa nangyari sa paligid? And how can you say that life is important if ikaw mismo ang nasa sitwasyon ng pelikulang Bird Box? Okay, so malinaw naman yon sa ating mga viewers. Again, you can call us via video call. The Facebook account is linked below. Okay, so wait na lang natin, partner, kung may tumawag na. Okay, so what's your name po and taga saan ka? Hello, ako nga pala si Alliah Figura from Balatan. Isa ako sa mga tagapakinig ng inyong programa at masaya ako dahil isa ko sa nagkaroon ng chance ang ma-share ko ang thoughts ko patungkol sa pelikulang Bird Box. Alam natin na itong pelikulang Bird Box ay napakagandang pelikula dahil pinapakita dito kung paano nila malalagpasan ang kanilang ikinakaharap na problema sa kanilang lipunan, na kung saan ay wala silang alam sa kung ano ang kanilang kalaban at sila ay naka-blindfold. At sabi nga doon, if you remain quiet, don't look and it won't affect you. Napansin ko sa pelikulang ito ay isa itong sensitibong tumatalakay sa ating mental health ng isang lipunan. Tumutukoy sa kung paano nakikita sa direktang apektado at kung paano ipinapahayag ang mga saloobing iyon. Kagaya na lang ng ating mga kinakaharap sa araw-araw na dapat ay ating nasusolusyonan. The social context that we get in this movie ay sa kung paano sila nagdidesisyon sa lahat ng bagay dahil nga ay nagkaroon sila ng trust issue, kaya sila ay naghanap ng lugar na kung saan sila ay magiging safe kasama ang mga bata. At ang kanilang pamumuhay ay napakasimple at normal, pero ito ay naging magulo nang dumating ang problema, where it also symbolic of the life on surviving human needs. Through the social context on how they live, the values, beliefs, and the tradition that represent in the film was shown. Just like Mallory, she still remained to be brave for the two kids. At dahil sa pelikulang ito, marami akong natutunan sa kung paano gagawa ng desisyon dahil araw-araw kailangan natin ito at kailangan natin maging malakas sa ating mga kinakaharap ng mga problema ng ating sarili at maging sa lipunan. And this movie is very beneficial and important on how to survive lives. Thank you so much, Alliah, for calling. So parang ano lang naman parang pang Miss Universe yung sagutan ni Alliah, di ba, partner? Grabe yun. So how about you, partner? Ano masasabi mo? Ang masasabi ko
dun sa sinabi ni Alliah, tama nga naman. Yes. Hindi lang marami talaga matututunan sa pelikulang ito. Hindi lang yung pagdisiplina sa sarili, hindi lang yung pakikipagsalamuhan sa ibang tao. Kahit sa parang andun talaga yung pagkatao natin na kailangan talaga nating tiisin parang alam mo yung partner yung parang parang kahit hindi mo gusto na makisalamuhan sa ibang tao, pero dapat kailangan mo rin makisalamuhan ka para lang may survive nila yung buhay nila dahil sa ganung sitwasyon. Yes, partner, that is so true. Okay, partner, syempre, before we end, huwag naman natin kalimutan ang ating very, very important person na ating guest for today sa ating podcast, ang ating minamahal na friend. Mahal guys! Sana all! Okay, let's welcome our guest for today, Miss Franz, Danica, Añonuevo. Hello to you! Hello, Franz! Hello, friend! Hi guys! Thank you for that wonderful intro. At dahil dyan, may libre kayong crack sa akin. Just kidding. So ngayon, magbibigay lang ako ng konting insights about the movie. Well, the Bird Box ending doesn't offer any clear answers as to where the creatures came from. Whether they are supernatural or alien in nature, or even what exactly people see kapag tinitingnan nila ito. However, by the end of the movie, we do have a fairly clear idea of how they operate. Bird box creatures, ano nga ba sila? Well, there is a scene na where we see drawings that could possibly indicate what the monsters look like. And it's possible that the charcoal drawings yung pinakita ni Gary lays on the coffee table before he goes on his killing spree show what he sees when he looks at the creatures. And ang alam lang natin tungkol sa mga halimaw ay hindi sila nakikita kapag walang nakatingin sa kanila, but they are detectable by the way they affect gravity. While humans get affected only if you see the creatures. The theory is that crazy people have already been through extreme emotions of sorrow and despair and are in a sense of immune. And the monsters don't appear to be strong enough para saktan ang mga tao or even break through the doors and windows. Which is why all they rely on some people becoming their disciples and trying to force others na tingnan sila. It's implied that these disciples were people who were already mentally ill and are therefore affected differently by seeing the creature. And that's it. Thank you guys. Okay, so thank you to our guest for today, Miss Franz Danica Añonuevo. So just to add to what Franz Danica said, to wrap up this discussion, I just want to say that all in all, the language, the dramatization, and the continuously rising death tolls in the Bird Box movie really influence and impact the social facilitation of the characters in the movie. So this movie, all in all, taught us about the parent and children relationship. The experiences of Mallory contributes a lot as to how she protects her children because she doesn't want them to experience the same thing that she does. That's it. Before we end, we just wanted to say thank you to those who joined us, partner, for today's episode of our podcast. Hopefully, you enjoyed and you learned something. So that's it. Kita-kits sa ating next episode. Ako muli si Mae Princess Bolivar, ang inyong maasahang lingkod bayan. Ako naman si Ricafort, ang nag-iisang chikadora ni Masa. Tapat, Maasahan. boses ng mamamayan. Ito ang Istoryahan Sessions. Bye! Bye! Thank you for watching and tuning in to our podcast.